kagwapo. Tingnan nyo naman, are, tutang are. Pinapasok na dahil ang lakas ng hangin. Walas na yan. Ang lakas talaga ng hangin, mga kagwapo. Oh, tingnan nyo naman. Ang lakas, grabe! Aring tutang, are, pinapasok muna. Walas na kang ang lakas talaga ng hangin. Oh, kumidlat! Wait lang, mga kagwapo. So, mga kagwapo, ayan po yung ulan. Walas tek talaga. Ayan po yung aso namin. Ayan, ginanaw na. Hindi alam ang kanyang reaction sa ulan. Kasi, syempre, lamig na lamig talaga siya eh. Oh my gosh! Okay, so, kagwapo. Ayan na po yung tuta. Wow, wait. Mga kagwapo, ang hirap talaga. So, tayo ngay dito muna. Mga kagwapo, lakas talaga ng ulan. Yung kama namin may basa. Yung isa pang kama doon, may basa din. Walastik na yan. Obey, walastik tong ulan na ito bagyo. Pero, never give up. Like John Cena! So ito mga kagwapo. Ako lang po'y magmamap kasi yung kama namin may basa. Ano pa naman yun? Baka kami So, 2,000 years later. Okay, bye-bye! So, mga gwapo, hindi nagpumula. Aring browning are. Lagi nakabantay. Ano ba kang ano nito ha? Brownie? Laruin mo. Laruin mo na natin sana. Wait lang, balik ko. Tara Earth, mag-trio, mag-live ka to eh. 500 mo na lang ako, huwag ka na mag-ML. 770 lang ako. Amazing para mag 100 talaga. followers ka na din. 800 mo lang ako. Ako nang bahala. Ang pakabalin. To, hindi na ako makakalis. Hindi ako makakakita 800 dito. Ay, nasan pala? Ayan. Ha, tara. Hanggang 800 Ano lang. ba? Ano Hanggang ba? 800 lang. Pag ako nag-800 daw, huwag ka na mag-ML. Uy, Delete mo na din kung gusto mo. Wait lang mga Pagkatapos ni kagwapo. Jelly Earth. Sorry, bumalik tayo. Mga kagwapo, pinalabas natin. Lagi kung paano ay napakagulo. Uy, Earth. So, mga makagwapo. Lasing mo, nakamute ka ata eh. Mute. William, tawag ka daw. Okay, unmute. And so, mga kagwapo, ay dito ko natatapusin ang aking vlog at umulan ng malakas talaga. May kulog pa, may kidlat. Ayan, yun na. Kasi kailangan na naman talaga ng kulog tsaka nung ulan. Kasi pag hindi yun nangyari, hindi bubunga yung mga fruits at ang paborito kong rambutan. Diba may kayo sa rambutan? Kung yung mga iba hindi. Pero masarap yun, mas masarap yun. Paminsan yung masarap din yung apple. Kaya tinatanim ng lolo ko. Kaya, yung. So, dito ko nakatapusin ang aking vlog. At ang ganda ng view dito. Wow, diba?
dito kami naglaban. Yung yung Super Saiyan 3, yun po yung final. So, mag-subscribe na po kayo pag natuwa po kayo. And, yun, dito ko natatapusin ng aking vlog. Peace! Ay, wala pala. Ayan yung ko, laking camera. Uy, si Brownie. Tingnan mo yung mga puno. Tingnan nyo po yung mga puno. Oh, nakahimlay na. Parang mga namatay no, mga kagwapo. Saka mga kaganda. Mga kagwapo, Tingnan nyo naman yung puno ay. Dahil lang dito sa bagyo. Siguro, namatay sila. May buhay din ang halaman, tandaan nyo. May buhay ang halaman, hindi lang nakikita na bubuhay. Hindi yung parang tao, ganun. Pero bagay yan, nabubuhay. Tsaka yung mga puno, o yun, yung mga iba, buhay pa. Kaya nga sila nagalaw oh. Nagalaw sila Mga kagwapo, nagalaw. Kasi, na sila doon sa sa ulan. Nahigop nila, ayan, napaganto sila. Kasi parang nahihilo sila ganun. Dahil dun sa nangyari, sa ulan na bagyo. At may kidlat pa. Yun yung mga iba, nakahimlay na. Pati ito camera ko, nakahimlay na. So, yung mga kagwapo. And sana naman, matapos na itong COVID, yung pandemic. At sana naman ay back to normal. So, peace. I'm out. Peace.